Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal. Meron po tayo ditong tinapa, itlog, hotdog, pork and chicken longganisa. At meron tayong Hot choco. hot choco. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay, mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Maganda na po. Excited kasi ako. Ang sarap ng tinapa. Nakatingin kasi yung tinapa sa kanya. Oo, gusto ko ng tinapa. Oh, ay, oo nga. Masumo natin bala. Longganisa. Ketchup. Yan, ketchup. Ang una subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Kain po tayo mga foodies. Diyan, at suka. Para masarap. Tinapa tayo. Tinapa. Ay! Cheers! Sarap. Sarap na ano. Ito yung chicken na. O pork. Pork yan. Pork to. Longganisa tayo. Ito. Itlog tayo.
Masarap din na pang bangus na. Masarap din to. Gusto ko sa tinapa yung mapiritong mapirito. Sarap na tinapa. Ito ano to? Chicken na. Chicken longganisa. Meron pa akong hotdog. Yan. Akin na lang kanin. Uy. Ay mga foodies, naubos po natin Pinoy almusal. Ayan, napakasarap po talaga. Yes, mga kapudibis. At gusto ko lang batiin si Alma Almedes ba yun? Alma Paredes. Oh, happy birthday po. Happy birthday po, ma'am. Salamat po sa suporta. We love you po. At syempre, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe at mag-follow po kina Cook Like Crazy, At saka The si Foodie Vlogs, Kusinang Kabalen. At syempre, Yael Pochi, Pochi. mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee Vlogs. Ayan, ulit-ulit na. Mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.